ating sinabi. Malita po sina. Huwag tayong magpagamit. Isigaw sa langit, kailangan na pagbabago. Huwag namang maulit, natuto na Pilipino. Mahalaga ang buhay, ipaglabang tunay na pantay-pantay, sabay-sabay sa paglipad. Ang ating pag-asa nandito na para sa bawat Pilipino. Ikaw ang nais ko. Gabi ka, nandito na ang laban niya para sa bawat Pilipino. Bilis kilos! Hindi ba bagal-bagal? Batas pinapairal. Di mapagmataas, kanyang iaangat ang tas ng ating buhay. Kasama ka sa pag-unlad, darating ang bagong umaga. Nakikinig ang Diyos sa dalangin. Hi! Magandang hapon mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Welcome po ngayong araw ng Biyernes. Biyernes ngayon, ano? The Capital Report. Ito po ay regular na lingguhang pagre-report ng inyong pamahalang lungsod na programa ng Manila Public Information Office. Sana po ay nasa mabuti kayong kalalagayan at malusog na pangangatawan ngayon at nagaganap at magaganap sa ating lungsod. At lalo na sa sitwasyon natin sa COVID-19. Opo, mag-iingat po tayo mga kababayan. Ano? Alam ko po, gustong-gusto nyo na kayo'y makapagtrabaho. Ayan din po ang gusto ko. Makapasok na kayo sa eskwelahan. No, dahil hindi naman magandang lagi na lamang tayo sa loob ng bahay na nag-aaral. Kailangan rin natin ng social interaction. Bagamat naitawid natin sa lungsod ng Maynila, ang humigit kumulang 230,000 na mga mag-aaral ng pamahalang lungsod o pampublikong paaralan. No? Kasama na rin ang UDM at saka PLM. No? Lalo yung mga taga-PLM, kahit na natutuwa ako sa inyo, kahit na anong tawag dito, online school kayo, nakukuha ninyo ang inyong allowance, no? Katulad sa UDM, no? At saka yung ating mga K-12. But the thing is, we must continue by all means, sabi niya, by all means, we must continue moving forward. Pero, kailangan din, habang tayo pumupunta doon na towards a particular direction, ay kailangan mag-iingat po tayo. Opo. Dahil, may COVID pa rin. Kinalulugod ko lang na i-report sa inyo, mano ba na kahit na tayo ay siksik o siksikan sa Maynila, no? Maraming populasyon, about 2 million plus nighttime and about 3 million daytime, ang inyong pamahalang lungsod, 10 ng mga katulong natin sa medical frontline ay patuloy na nakikipaglaban at ginagampanan ang kanilang tungkulin upang mapanatag kayo, no? Magkaroon kayo ng peace of mind that your city government ay meron kayong matatakbuhan. O kailangan ng gamot, tocilizumab, remdesivir, baricitinib, molnupiravir, bexabid, yung pinakabago ngayon. At mga ekwipo o gamit sa ospital, lalo na para sa COVID-19 infection. Katulad din ng ating mga pasilidad, yung itong
Manila COVID-19 Field Hospital sa Luneta. So nandiyan po lahat yan. At maraming salamat sa NPDC, Ma'am Cecil at sampu ng bumubuo ng Committee ng National Parks Development, at dahil na-extend po yung pagpapahiram sa atin ng lupa, no, doon sa Burnham Green sa Luneta, kung saan doon po na itatag yung 344-bed capacity with equipment, doctors and nurses na COVID-19 Field Hospital ng Maynila, na siya namang aming isinishare kung kanino man sa Metro Manila o sa ating mga OFW. No? So mga kababayan, please, kung kayo po ay may mga kamag-anak, yung mga nasa abroad, no, OFW immigrants, at sa ating mga kababayan sa Mindanao, Visayas, Northern Luzon, Central Luzon, at Southern Luzon, na may kaanak sa Maynila, please share this broadcast. No? Nang sa ganoon, mabigyan din ng sapat at napapanahong impormasyon ang mga kamag-anak at mahal nyo sa buhay dito sa lungsod ng Maynila. And let me begin with our COVID infection. Today, meron po tayong 5 bagong confirmed cases. At patuloy pa rin ang pagbaba, no, ng COVID infection. Nasa 38 na lamang po ang ating active cases. At salamat sa Diyos, nakaligtas naman po ang 3 nating kababayan na sa impeksyon ng COVID-19. Ngunit, ako po ay taus-pusong nakikiramay sa isang pamilya sa lungsod ng Maynila, sapagkat sumakabilang buhay po ang kanilang kaanak. At lang po, mga kababayan, and as you can see in your screen, nasa maayos tayong sitwasyon kumpara sa mga nagdaang taon, no? Na talaga naghihikaos tayo, marami nawalan ng trabaho, nagugutom, and so on and so forth. Pero pasasambat may awa ang Diyos, makatatawid tayo sa pandemyang ito sa lungsod ng Maynila. At umabot naman po sa 205,782 ang napaglingkuran ng inyong lungsod na pagbibigay ng libreng swab testing. Meron tayo sa 6 na ospital, meron tayo sa Luneta, drive-thru, para mas kumbinyente sa inyo at para hindi na kayo mapagastos dahil mahal din po ang magpa-swab test. Patuloy po itong ipagkakaloob ng lungsod ng Maynila ng libre. Kanino man, since day one, no? Lagi natin yan in-extend na libre para magkaroon kayo ng kapanatagan o baka binabagabag kayo dahil kayo na-expose at natatakot kayo magpa-test dahil sa ikangait napakamahal ng testing. Pero sa Manila po, libre po yan. Pwede nyo po ma-access sa anytime. At ang atin namang sitwasyon, ito po yung napakahalaga sapagkat dito po bumabase yung ating paghahanda kung sakasakaling merong surge. But as of today, no, I'm happy to share it to you, mga kababayan, na ang ating 6 na ospital ay merong 3% lamang na occupancy rate. With our 353 bed capacity sa 6 na ospital, 12 lamang po ang COVID, no? 3%. At sa ating Manila COVID-19 Field Hospital, meron lamang po tayong isa pasyente out of 354 bed capacity. Parang mali yata yung sa occupancy rate nyo, zero. Meron yan eh. Dapat may point something something. Pero yan po. At maraming salamat sa ating mga doktor at doktora, mga technical people, at saka yung sa ating mga kasamang janitor, janitress, gwardiya, dyan sa Manila COVID-19 Field Hospital. Kahit pa paano, ay ligtas kayo at medyo magaang ang trabaho ngayon. Pero, no, walang bibitaw, no, kasi hanggat di natatapos ang COVID-19 situation sa ating lungsod. At tuloy-tuloy po ang bakunahan sa ating lungsod. Kanina, 1,220 ang vaccine administered sa ating lungsod. At 3,437,929 ang vaccine administered sa atin dito sa lungsod ng Maynila. At yan po ay patuloy ang bakunahan sa lungsod, no?
At umabot na po sa 278,000 ang pre-registered na minors, 5 years old naman po to 11 is 84,692. And 194,084 ang 12 to 17 years old. Tuloy-tuloy po ang ating pre-registration at tuloy-tuloy din ang ating bakunahan, no? Ngayon, mga kababayan, sa mga bata, nakikita nyo sa screen, no? Mga lolo't lola, pwede nyo dalhin ang inyong apo sa Manila Zoo. May bakunahan po tayo doon, tapos libre pa ang entrance. And congratulations, ayan yung ating mga bata. Congratulations sa kila Director Pio Morabe at sa lahat ng bumubo, no, na nangangalaga, ating mga doktor o veterinaryo, no, talagang bumabha ng tao sa Manila Zoo. Ang saya po. Nako, Diyos ko. Nako, punta po kayo sa Manila Zoo, sa Arroceros Park. Ayan po yung Manila Zoo. Ayan po. Tapos, nakapamasyal na kayo. Pwede pa kayo magpabakuna. Pag matanda, booster. Pag bata, pwedeng first dose, second dose. Ayan, si Mali. Mataba na si Mali. Dapat makabili pa tayo na isa para maging posam. Dalawang Mali. Anyway, delayed reaction. Tutulog sa pansitan. So, mga kababayan, yung second booster shot naman po ay patuloy na nagaganap sa ating lungsod. Kung kayo ay immunocompromised, no? Ay pwede na po kayo magpa parang fourth dose, no? So, yung first two ninyo, booster, tapos pwede pa kayong second dose booster. At tayo po ay welcome sa Maynila. At ganun din yung ating mga, ayan po, no, sa immunocompromised. Please share this information para sa guidance ng lahat. Ngayon, kung kayo naman sa Grab, no, nagde-deliver ng two-wheel, pwede pa rin kayo magpunta sa Kartilya dahil tuloy-tuloy po ang ating booster shot para sa mga motorcycle, bicycle riders. No? Yan. Anytime po, makapamasyal kayo. Ganun din doon sa atin sa Luneta, yung ating drive-thru sa four-wheel naman para naman sa booster shot. Ayan. Maraming salamat MDRRMO, Director Arnel Angeles at lahat ng bumubuo ng MDRRMO. Yan. 24/7. Since ano yan, January, no? January, February, March, April, May. 5 months na. Galing. So, para hindi na masayang oras yung sa trabaho, mahabang pila, anytime po, pwede kayong pumunta. No? Diyan sa atin sa Luneta. At mga kababayan, bukas, May 7, mass vaccination sa iba't ibang vaccination site. Ayan. Isinero na po yan sa ating pages, no, sa MPIO at sa page ko po. Ayan po ang mga area na pwede kayong magpabakuna. Kaya na po, malapit sa inyo, sa inyo mismo. Ayan, okay? So anytime that you wish, so welcome po kayo. Now, binabati ko ang ating mga kapatid na Muslim, no, at sapagkat nagkaroon po ng malaking event bilang matagumpay na nairaos at mapayapa at makabuluhang selebrasyon ng Ramadan, no, ng ating mga kapatid na Muslim, ay si Samira. Ayan. Congratulations kay Direktora Shay at na ano po, first time po, no, halos 2,000 plus na mga kapatid nating Muslim na nag-celebrate po dito sa Kartilya noong Lunes. No? Mga kapatid nating Muslim sa Mindanao at sa bahagi ng mundo at Pilipinas. Binabati ko po kayo, ang inyong pamalang lungsod ay nakikiisa sa inyong celebration. At basta lagi niyong tatandaan, sa Kartilya po yan, lagi niyo pong tatandaan, kayo po ay bahagi ng aming kasaysayan. Hindi po namin kayo lilimutin at sa maliit naming kaparaanan, ipararamdam namin sa inyo na kayo ay bahagi
ng Kapitolyo ng Bansa bilang mamamayan sa Maynila, pantay-pantay. Yan ha. So muli sa ating mga kapatid na Muslim, congratulations po at naging mapayapa ang Ramadan. Yan, no? Nakakatuwa naman. I'm honored ha, na dito nyo ginawa yan sa Tartilya. So muli, congratulations. At update, nako mga batang Maynila. Masayang ako sa inyo. Dumating na po, unti-unti na ngayon dumarating yung mga, anong tawag dito, makabagong ekwipo or gamit sa ospital. So, maayos na ospital, air condition, o tapos gamit. Kasi, magagaling naman ang doktor ng ospital ng Maynila, no? At mga nurses and other mga kasamahan natin, no? Diyan sa medical front line. O ngayon po, dumating na, ininspeksyon ko na, unti-unti na pong dumarating ang mga equipment. O, meron kayo na. Meron ako nakita ron, Pay, yung ultrasound machine, no? Ano na siya? 4D. Oo, 4D na siya. Oo. Ibig sabihin, pwede mo na makita yung bata. Oo. Tapos yung CT scan machine, dumating na. Oo. Tapos ito, mga batang Maynila. Oo. Meron na kayong MRI machine. Oo, ang laki. Ang ganda. Talaga. Pati yung operating room, ang daming operating room. Pati yung NICU. Oh, yung yan, mga gamit. Ako, Diyos ko. Opo, Germany, GE, yung mga ganun, Amerika. Ano po, masaya-masaya ako sa inyo, mga batang Maynila. Alay ko yan sa inyo. Pangarap ko yan talaga. Para, ayan, oh, yung MRI machine. Oh. Grabe yan, Bay. Napayakap ako dyan. grabe. Natutuwa ako para sa mga tagalungsod ng Maynila. Oh, yun, escalator. Hindi kayo... At least, yung natitikman ng mayaman sa St. Luke's, Makati Med, matitikman ng ordinaryong tao. No? Ayan, yung mga electronic bed. No? Puro ano yan, push button. Ito yung healing garden. Ayan yung tambakan ng mga lumang gamit nung araw. Ayan po yung healing garden. Yung likod ng bagong ospital ng Maynila. Ayan, may amphitheater o para kayo makaikot-ikot o yung kailangan magpa-araw, baka kayo ginawin. Ginawin sa lamig ng bagong ospital ng Maynila. Ito naman yung helipad. Opo, ayan na po yung helipad. Gawa na po siya. At yung helipad do, balang araw, may awa ang Diyos. O, makaluwag tayo ng pera, makabili tayo ng Medibak. Ayan, oh, yung Healing Garden. Oh. Oh. Ayan po, yung bagong ospital ng Maynila. So, someday, oh, ayan naman yung ano, CT scan machine. Oh. Ang gaganda po ng mga equipment. Masaya-masaya ako para sa mga doktor. Oh. Bukod sa pasyente, eh, masaya ako para sa mga doktor. Dala ng, siyempre, pagka may proper, effective, efficient na equipment, mas maganda ang diagnostic. Pag mas magandang diagnostic, oh, mas mabilis na makaka-recover ang mga may sakit. Oh, ayan po. Oh. Oh. Kala mo, Makati Med. Oh. Ayan, ayan po mga kababayan. MRI machine. Masayang-masaya ako sa inyo mga batang Maynila. Sa totoo lang. Kasi lahat ng pangarap ko, bahay, eskwelahan, ospital, na matitino. At least natupad ko lahat ang pangarap ko para sa inyo. Okay? So tapos update naman yung ginagawa natin pampitong ospital. Opo, nasa 50% na po. Oh, ito naman immediate, no? Kasi yung Baseco po, malaking lugar po yung Baseco, no? Pero ang ginawa natin, imbis na lumabas pa sila, yung mabigyan kagad sila ng life support or mabigyan kagad for emergency na ma-survive yung isang posibleng
no, future client or patient, no, ay nasa 50% na po yung itinatag nating bagong ospital sa Baseco. Opo. Ayan, ang i-ano niyan, ang i-bibigyan niya ng tugon, yung mga buntis, yan, buntis. Bagong panganak, tapos yung postnatal ba yun, yung after manganak, tapos yung ipin, mata, tenga, ng bata, tapos yung maintenance ng mga lolo't lola, yan. Tapos may emergency room. Para kung sakali may aberya, mabigyan ka agad. Ayan po, nasa Baseco community. Doon niya, sa may Baseco. At may elevator. Squatter. Elevator. Ayan po, para na sa ganoon, yung mga nanay, habang buntis, nabibigyan ng mga vitamina at regular na che-check-up. Para sa kaligtasan ng nanay at bata at malusog ang nanay at bata, yung mga iron, yung mga ganun. So pag regular ang check-up ng isang buntis, malaki ang probabilidad na maging malusog ang nanay at bata kapag nanganak. After manganak naman, no, meron din silang mga gagawin sa kanila, check-up and so on and so forth, at maintenance ng nutrisyon ng mga bata. Tapos meron din ano yan na nagpalagay din ako diyan ng x-ray. O kasi nga minsan nahihirapan yung mahirap, no? Na minsan i-x-ray siya, magbabayad pa siya. No, ito po, hindi po kailangan. Yan po ay libreng makukuha, no, ng ating mga kababayan diyan sa base. Ayan po yung perspective. Nasa 50% na po. Yang President Corazon Aquino Hospital, para sa Baseco. May sarili silang eskwela, ha? May palengke, may bahay, townhouse, o may ospital. Yeah. Okay? At meron pang beach. At tas meron pa silang ginawa natin parang bay walk doon, no? Pasyalan ng mga lolo't lola. Sa Baseco community, may park, no? So, yan po ang update. Nasa 50% na po ang Baseco Hospital. Binisita rin natin yung Dr. Albert Elementary School. Ito po ay nasa 1.9 hectares. Ayan po. Ang laki. Ayan. Yung ating apatuyan na itinatayo, no? Soon, yung magsaysay, tatapusin lang ang halalan. Yung Manila Science, mataas na. Tapos na. Rosario Almario, nasa 9th story na ang Almario. Yung ito namang Albert, yan po ay 10-story, fully air-condition, may gymnasium sa loob, may theater sa loob, library, na malaki. Tapos, I think, 12 elevators, 10 elevators. Yan. Ayan yung ating mga construction worker. Masaya ako sa mga construction worker, 2 joints, oh. Don't panic, it's organic. 2 joints, chill-chill lang, walang chemical. Masaya-masaya ako sa mga trabahante, kasi kahit na may pandemya, tuloy-tuloy ang gawaan, may trabaho ang tao. So, ayan po ang update, no? Sa ating, para sa mga taga-Sampalo. Malamang ito, yung mga private school, mababawasan ng ano, estudyante, lilipat na lahat dito. Lilipat na sa Almario, nilipat na sila sa, kasi ang laki eh. Ang laki po mga kababayan. Oh, excited ako para sa inyo. Maraming salamat, Janet Ong, no? Sa pinadala mong 10,000 biscuits. Ayan. Thank you very much. Ha? Maraming salamat sa iyo. At dito sa nagbigay ng toga. May bago akong toga ngayon. Sapatos po yun, ha. Baka ito na toga. Ayan po. Ayan, on. Sarap daw to eh. Ayan. On? Ayan. Thank you very much, ha.
Nabigyan ako ng bagong toga. Dalawa yan eh. Oh, ayan. On. Oh. Maraming salamat sa iyo. Paisa. Thank you very much. Meron pang binigay sa akin yung mga volunteer sa ano eh. Sa Leyte. Hindi ko lang. Ah. Happy birthday sa ating minamahal na Vice Mayor, Honey Lacuna. Oh, ayan. Happy birthday. Tan taran dan dan. Happy birthday to you. Delayed na naman. Wala sa hulog eh, no? Happy birthday. Sintunado ako eh. Pero sa ating minamahal, aking kinakapatid, na handang-handa na, na maging mayor ng Maynila, na aking nakasama sa lahat ng gera, Diyos ko. Ang ating masipag, mabait, mapagmalasakit, na doktora, Vice Mayor Honey Lacuna. Happy birthday to you. Okay. Ayan o, noong kasagsagan yan, talagang siya o, nagbabakuna. Kaya ang tawag ko sa kanya, Honey Bakuna. Honey, honey, bakuna. Honey, honey, bakuna. Honey. Ano yan, nagka-COVID siya. O, nung kakabakuna. Pero awa naman ng Diyos. So, Ate Honey, happy birthday sa iyo. I wish you all the best and good health and success in life. And may God continue to guide and bless you. Okay? Happy birthday to you. Okay, ngayon naman mga kababayan, naku, malapit na. No? Ilang araw na lang. Darating na ang paghuhukom. Kaya sa inyo, mga kababayan ko, ha? Halos sa tatlong tulog na lang, eleksyon na. Okay? Marami sa inyo, hindi na makatulog. Dahil baka may agam-agam o natatakot kayo sa desisyon ng bayan na tatambad sa atin sa mga susunod na linggo. Pero ang importante, ito ha, bumoto tayo. Kailangan natin bumoto. Mahirap po ang botohan ngayon. Pipila, mainit o baka umuulan, pero kailangan bumoto tayo. Ang bawat isang boto, no, base sa paniniwala ninyo, no, ay pantay-pantay po yan. Opo. Ang bawat isang boto ay mahalaga. Yung boto ng mayaman, middle class, mahirap. Ang bawat isang boto ay mahalaga. Kaya kailangan po natin bumoto. Dahil yan po ay ang magdadala ng pag-unlad na nais natin. Manindigan tayo para sa tingin ninyong makakapagdulot ng kapanatagan. Hindi masasayang ang inyong boto. Oo, hindi po. Dahil may awa ang Diyos. Halimbawa ako'y pala rin sa tulong ng Diyos at tulong ninyo. Hindi ko naman po kayo bibiguin. Hindi ko naman sasabihin bumoto kayo ng tama. Alam nyo naman po yun. Alam nyo na kung ano ang tama at mali. O hindi ko rin naman na sasabihin na makipagbati na kayo sa lahat ng nakaaway ninyo dahil sa pagkakaiba-iba ng sinusuporta ang kandidato. Dahil sure naman ako dyan, bilang mabubuting tao, ginagawa nyo na yan ngayon. Pero ito ang sasabihin ko. Kailangan po, ito naman po, panawagan ko. Kailangan, respetuhin natin ang magiging resulta ng halalan. Kung talagang bumoto kayo para sa bayan, dahil alam ko, yun naman ang nais ninyo, magsikap tayong tulungan ang sinumang susunod na maupo. Tulungang mapabuti ang bayan, tulungang mapagbuti ang bawat buhay ng Pilipino. O yun ang layunin ko. Itaas ang antas ng pamumuhay ng tao. Kaya nga, di ba, ang nasabi ko sa inyo, ako, ang gusto ko,
matigil na ang away ng pula at away ng dilaw. It's been 39 years ng buhay natin. Tapos, pinangakuan tayo, ito, pinaalala ko lang, ha? Pinangakuan tayo ng pagbabago noong 1986 pa. Opo. Diba? Nagka-revolusyon, nagalit ang taong bayan, tao ang nag-alsa. O, hindi yung mga individual o, na kinilala. Tayo'y pinangakuan nila. Sila ay nakinabang sa revolusyon ng tao at pinangakuan tayo ng pagbabago. Since 1986, 2022 na po. Kaya kung pagod na kayo sa away ng pula at away ng dilaw, kahit yellow pink pa yan, pareho lang ho yan. Mga kababayan, inaalay ko sa inyo peace of mind. Opo. We must move on. Ako po, wala akong kaaway. Kaya-kaya ko magbigay ng peace of mind eh. Wala akong kaaway. Hindi ko kaaway ang pula, hindi ko kaaway ang dilaw. Kakompetensya ko po sila. Iba po yung kaaway sa kakompetensya. Pag competition, pagalingan. Di ho ba? No? Pero yung away, magkaiba ho yun. No? Wala akong paghihigantihan. Hindi naman ako mapaghiganti. Nakita po niyo yan dito sa Maynila. No? Wala tayong binalikan. No? O pinaghigantihan. Pangatlo, wala akong babawiin. Alam niyo naman, sa basurahan lang ako galing. Kaya ang importante, no, kayo ay bumoto, tiyagain natin, mabilang ang boto niyo. O base sa hinahangad ninyo at sa tingin ninyong kailangan ng ating bansa. Yan ang tunay na diwa ng halalan. Yung kagustuhan ng tao ang magbabago o magbago ang kanilang buhay ay patungo sa kaunlaran. Opo. Yan ang tingin kong pinakamabisa. Kaya dapat talaga magtulungan tayo, mga kababayan. Basta po ako, ilang araw na lang yan, I'll give you peace of mind. Walang away, walang higantian, walang bawian. O tapos, ang aasahan nyo sa akin, simpleng gobyerno. Opo, simpleng gobyerno. Murang bilihin, murang kuryente, murang gasolina, trabaho para sa inyo, eskwelahang matino, katulad ng nakikita nyo sa Maynila, ospital na matino, katulad na nakita nyo sa Maynila, at pabahay na matino, katulad na nakita nyo sa Maynila. Minimum basic needs. Tao muna. Tao muna. Kaya, mga kababayan, sa Mayo 9, ay samahan po ninyo ako. No? Samahan po ninyo ako na tapusin at tuldukan na ang away ng pula at dilaw. Kayo naman. Tao naman. So, muli, mabuhay kayong lahat, mabuhay ang Pilipinas. At hangad ko ngayong gabi, kayo'y pagpalain ng pong may kapal. Maging ligtas at malusog at lumiwanag sana ang ating kaisipan. So, mag-iingat kayo. I love you. Sa atin na mga kababayan sa lungsod ng Maynila, o tuloy-tuloy lamang ang gobyerno ng ating lungsod. So, magandang hapon po, again, again, and again. Pagpalain nawa kayo ng poong may kapal. Pilipinas, God first. Thank you very much po. Happy weekend. See you bukas sa Tondo. Ang Tondo ay pandayan ng husay at talino. Thank you.
pagod na ang ating sinapit. Mali tapusin na, huwag tayong magpagamit. Isigaw sa langit, kailangan na pagbabago, huwag namang maulit.